Guys, in this video, tuturuan ko. Say what again? Hi guys, in this video, tuturuan ko kayo paano maggawa ng snowman. Wala naman ako kasama dito sa video na to. It's freezing, so gawa na lang tayo ng snowman na kumpanyon. So ito guys, umpisan ko. Una yung gagawin ay yung katawan muna. Magpapalpak yata to yung snowman. Putak ina mo, ginagawa mo. Mukhang papalpak. Ay, wala eh. Mukhang ibang magiging itsura nito, hindi snowman. Yung ano lang ni snowman. Negative vibe, naglalaro tayo ng snow. Masarap ng kasuhin mo niya. Ah! Fuck! Snowman. Ayoko na guys. Malamig. Ano na lang? Kagaya sa akin na snowman, mataba. Oh my God! Yung ulo. Ano lang pati? Bullshit. Guys, if you're new to my channel, please don't forget to like and subscribe, okay? And please hit that notification bell para ma-notify kayo sa susunod yun ng mga video. Okay guys, thank you for watching. Sana nandito kayo. Mag-snowball fight tayo. Snowball fight na lang. I-stop ko pag-record pag tinamaan ko yung GoPro. Walang iya. Ayaw pa rin. Yun. Pag tinamaan yung camera, i-stop ko yung GoPro. Supot. Alright guys, thank you for watching. Babush.